this is Baby Dragon. Kumusta naman mo, uy? Ha? Ako? Oh, okay na dyan ko. Ikaw, okay ka diha? Today, this will be our pilot episode for Baby Dragon Tuesdays. ACR. Ha! Excited na ba mo? Andam na ba mo? Amot sa liot. Ha! Kumadalit awa ko dito. Sa mga nakakita sa video last week na among gi-release, kahibalo na mo unsay drill, di ba? So ACR, A for advice, C for challenge, and R for review. So last week, grabe ka mo nadawat ng mga messages coming from mga followers. In fairness, overwhelming, jukistanan. Mismo kami sa mong team galapad among ulo kung sa among pilion at sa karon nga episode. Andaw na ba kang makahibaw kung unsa mo mga napili na ACR? Ha? So atong sugdan sa letter A, advice. So last week daghang nadawat ng mga messages coming from my followers, and the good thing, in fairness, responsive kay sila. Daghan kay mga problema nga akong nabasahan og among gipili karong first episode kay ang pinaka-common na issue. So, ang nagpadala aning suwat karon, suwat yun, or ang mensahe ikan sa Facebook, kay akong itago sa pangang Shima. Shima lang, pero tinuod yun niya problema. Para ato lang yung maitago iyahang privacy, kay at least hindi ko niya problema, nag-stand lang siya problema sa laing tao. So, ako ibutang sa screen. Kita ko Pakibasa, please. Pero ako yung basahon para makadumog ang mga bungol. Okay? So, karon atong basahon ang mensahe. Oh, iPhone, ha? iPhone X. Dapat dragon. Anyways. Dear Baby Dragon, naunta ako'y patambag nimo. Actually, this is about my friend. Parang kung gaimong kadiha nga iyang friend. Lately, nagproblema dyan siya sa iyang husband kay tigdugay na kaayo mo uli. Dili man daw ni siya ing-anak sa una. Since naka-work ang iyang bana sa new company, na siya feeling nga murag na ay ka-fling-fling sa work. Nya everyday is magdungan dyan sila og uli daw. At least, that's what she told me. Mas stress ko magunahuna kay nganhiman siya mga tambag na ko good nga wala man jud ko'y ikatubag o ikatabang. Ang mga rumors nga ako nadunggan, wala man daw something sa guy or girl. I mean sa guy o sa girl. Pero kanaganing girl's instinct, baka feel yun ka nga na ay something. Tag ala una, alas dos na mo uli, and the instances na hubog mo uli. Every time iyahang i-ask, muana raman sa daw nga, wala ra uy, wala jud. Wala ra ko'y gibuhat nga sayo. Wala siya nagunahuna nga ang dugay mauli, mauna ng sayo. Naa naman na sila'y duha ka kids. Good. So, duha nilang bata. Ang so man uy, and naiusahay mangita jud ang iyang baby sa papa kung asa na daw ang ilang papa. Nasaan si Papa Mama? Wala man siya ikatubag, kay wa man siya kahibaw. Ako sad mahuna-huna kay na-adjust something since nagkaila siya ana nga Evay. Tungod daw sa Evay. I don't know kung tinuod ba nga walay something nila or sa tao nga nag-ingon na ko ana kay murag nagpugong lang siya ingon. Nako, kakahibaw man siya nga musulti was akong amiga. Close magud akong kaila sa iyang bana. So meaning iyang girl na kung siyang bana, kay kaila rapod aning kasend. Tabangin na gud ko ani baby drugs, dili ko drugs. Baby dragon. Kaya ang baby drug gamay nga siya po. More power to you and the people behind your success. Forever you're fine. Hashtag. Kaya lang, Shima. Na siyang na rin siya. Dali siyang Shima. Salamat sa pag-send si Muhang message, Shima.
And ano yung problema, no? Very common, kaya nga problem kay even ako personally, naka-experience yun ko na way back 2 years ago, no? Nasakit yun kina siya, palang taon nga, makabalo ka ba, nga, ingana di ang resulta. Pero, kani nga problema, common, di kastanan. Anywhere you go, bisag mo ito ka parlor, padungog ka ani, mato kong interior, managkot ka, makadungog ka ani, simusilingan, daghang machismosa, madakadungog jud ka ana. So ako rin kasulti Shima, no? Imuhang friend, ing na siya, makikommunicate sa siyang bana. Ilang kay magsalig siya sa mga chismis sa parlor. Ikay magsalig siya sa iyahalang na feel. Dapat, musturya, imong amiga sa iyang bana, iya i-confirm kung unsa maging issue nga nung dugay siya mauli. Kay basin, wala na nakaibaw iyahang bana nga ang pag-uli ug dugay usa na sa mga problema sa ilahang relasyon. Dili lang sa relasyon kundi sa iyahang mga kids. Di ba nangutana imong amiga wala na time iyahang bana sa iyahang anak ug sa iyaha. So dapat pangutana siya nung dugay muli dili lang na magsalig sa mga chika nga naay babay nga lain. Kay kung mag-feel ka, mo na kitawag og feeler jud ka. Pero again, the best way na ilahang buhaton karon is to communicate with each other. More dito ako ikatambag, Shima, because I believe I'm only a person, so dili ko perfecto. And the best way to resolve problems is through communication. Hello mga ex, this is Baby Dragon. We are here now at SM City, Cebu. So we're gonna do the first challenge that will be mag-holding hands sa mga baby boy. Ha! At alukot siya ko ani. Matalok si Oops. And I'm gonna do another challenge. That will be the Moonlight Dance Challenge. Kundi musaya ko sa tubangan sa mga stores.
Welcome to Minglanilla. So we are here right now at the South Point Food Express. So makini ato ang review portion. Kundi isa sa mga pinaka-active na itong viewers, followers, not the stand entry. So, that's Minglanilla. Again, this is the best silugan in Minglanilla, and they offer silog and the famous Hamal. Ha! Halina, mga una ka, libre na. Nakakaroon din sa sulod sa South Point Food Express, and ganahan ko makahibaw kung isa gilang mga best-selling pagkaon, and akong makasturya karon ang nagkinusarang guwapa nga counter, si Joy. Hi Joy to the world. So sabi ka ng mga best-selling funny new Joy pagkaon. Ako pinaka-bestseller mga Hamal. Sisig silog, tap silog, toast silog, adobo silog, pork silog, chicken silog. Kalaoy bright siya, memorize niya ang mga silog department. In fairness, barato ra gid diri mga higala, no? Mga ex, bahalag manglakaw taglayo. Please hapiton mo diri kay heavy ka barato ra jud, affordable. Nata karon diri sa usa sa mga dining area, and naami nasakpan nga grupo sa mga customers nga atong interviewon kung unsay lang masulti sa pagkaon diri. Diba before ta mo review, may Hello Kitty niya siguro. So, mga ex, hi! Laawon! Hi! Hi, Sala guys. Very shake. So, karon mo nakita na ko kaon karon hamal. So kung sa may mong masulti sa hamal karon. Lami siya. Shima. Lamig daw. So actually gutom na jud ko, no. Sige ka na. Dahapon ko wala mo kaon. Ikaw ate, kung ikaw mo di sponsor ka. So, kung sa may mong masulti sa hamal. So feeling na ko lamig din siya. Mga sagol din mga kaon niya. Ang fried siomai, ang Wala chicken shoulder. Sorry, sabi mo masunti ka rin sa hama. Ito naman naggiluwa ang bala. Lami nga niya, actually, dahan lang may nakaon. Kasi katulad ng mga plato. Sa po, Kaya ko inspired ka ni San Goku. Anyways, muna ko tayo lang mga reviews in fairness, no? Kanang, usa ra gud ka word ako nadunggan, lami. Na gani usa diri ni balik pa. Pagpaniud to, bro, ganapa ka mag-closing, no? In fairness, no, do already kayo ang ilang an-anan. Nga, before ka mga ligo o ka na gitawag o tubod flowing chords, kay hapit sa mo diri or after mga ligo, mga mo diri. Kunya ka nang nakapil ako, magkapoy na akong review diri. Ako sa alas 4 pa kung last kaon. Nakapil na ko, ni-vibrate na akong tinai dahil ni-chat akong large intestine. So, adian na ilang mga pagkaon na i-offer. And we have here dito, tapa, sisig, danget, and also the pork. Adobo di ay pork. And the famous Hamal! So, masuya dira po ang arena mo. In fairness, lami ang plating. Of course, dili nila ko ni mahurot tanan, pero daghana ani. Nag-invite ko mga friends, mga matay grupo. So, kadit sila, at least matabangan ako nga sila mapas mo. So, ato ko na nag-guest, kaya ako ang official makeup artist, none other than less than Kentoy Latonio. Fresh from Thailand. And of course, di makomplete
paborito ang lamesa Eco Park kung wala ang duha ka managbayo. Mapatay gutom. None other than the Jules, Joey and Lester. So, naaga si France kung libre, no? Amot mo, ha? Dami ang Dami ang lahang. Ang rice sa ilaw. Ang charon sa lami sa siya ka ng bahaw. Fresh ka siya sa charon. Fair. So ako tilawan ni siomay nga part, which is fried daw ni nga siomay. Let us see. Siomay lang siya. Kaya ba? Medyo parat siya para nako. But, depende ka namin uban na naagi marat na siomay. So, okay rin siya glami ang siomay nga fried. So, ang chicken feet atong dalawan. Kay, a mix of flamo ko siya sagol. Ang spell catch, sis. Ang spell catch. Ang spell catch. Kagol ko kang lipstick na igo. Akong gilawa kay bukog magto siya dili siya luod sakto ra kay mo siya halang-halang na chicken feet. Nalala ko na remember chicken feet. No, ow. And aba, ang niyang itlog, of course. Usually, preparer na glasa ang mga itlog. Depende kung ga-workout ang itlog. Di ba, Joey? So, ang itlog. Ako lang ito rice kamay para dili ka shallow. In fairness, itlog, isog namin. Bro, karon na ko na neng. Kailangan siya. Na perfect with the kan ungot with the taron. So let's about sa batsoy. Wow. Naman tang spill kit. Anaon ba inom ang sabaw kung naka lipstick na mahalon? Usap. Again? Again, ready kayo. Balag tini ba? So tila dyan maigo ang lipstick. Iwagada. So ana. Gaan? Nga. Anya? Edit ka dyan. Nakasol ba? Hi, manasili kaon. Susog kay ko in fairness, no? Kunya, baho kayo, bahong kuwang. Mabuslot. Nabuslot ang plato sa hamal. Pero ako masuti, lami din siya niya. Kamu, murag na nalimpyo mo ng mga plato eh. Ayo amot-mot eh. Lamig siya. And now, let's give our final thought regarding the food niya. Ako lang i-highlight ang hamal. First, kay ang siomay, which is kanang medyo giparatan ko sa siomay. Maybe sa sauce ko niya. But ayahang meat kay okay kaayo. It was a fried siomay. It's a common kind of food, pero lahit siya kung itagong na sa kaninga klase sa food, which is hamal. Unya, ang chicken feet in fair. Sakto ra ang pagkahap, sakto ra ang pagkahumok, pero bukog gihapon. Chicken feet ba yan? Diba? Pero lami. Unya, nag-all ko ka kung lipstick na igo sa mga bukog sa manok. And also, ang chicharon, mga higala. Fresh kayo. Lami siya, inig ka, sago sa kanon. Bisa pag i-mix din mo siya sa chicken feet, i-mix din mo siya sa siomay, i-mix mo siya sa itlog, lami gid siya. Di ka magmahal sa halagang pila ni 50 pesos. 50 pesos, di ba? Kaysa muhatag ka kami kick mo rin palod. Nga ka, di ka replyan. May panibusog pa ka. Unya, nakanindot ani kay naisabaw diri baligya, which is
ang batchoy na surprise ko. Ako lumad dyan mga taga-Mandawi na. Kada mga taga-Mandawi, kaya bakit asa ang lami na batchoy yan. Pero lang batchoy surprising kay tanan. In fairness, ang chicharon ginagdagdida. Sa angon doon. Huwag ang klase sa meat, sa fresh, sa pancit, o kanto na gigamit sa batchoy, lami din siya. Kunya mga, gusto yung masulti, telkan. Lami ang top to dog for 40 pesos in there. Mga lovers and fathers. Ako ang danggit lami siya. Ang batchoy yun, paborito grabe ka lang siya. Ako lami, ang sarap. Kain, lami, kain. Pabutol ka. So if I'm gonna give a score up to as 10 as the highest, as 1 as the lowest, I will score them 9.5. Anak. And the good thing diri kay accessible ra kay tanan. Tungod sa humble feeling dito sa bro. So sa accessible makita ra minimo sa daan. Sa mga nangagi diha, alina mo. Kuya! Ha! So ako rin yung masulti mga ads, no? Pangari ng South Point Food Express. I highly suggest na bisita mo diri. This is only located along the road. Paghigni, Minglan, Nilia. Wala ko mingon nga nagpa-review sila, ako ilami ang tanan, pero lami yun siya in fairness. Hilabi na katong ilang hamal. One hamal is enough for you na yun na sa halagang 50 pesos. Super kabarato. So katong mga gikan o ka ng south, gikan ng aligo o tubod, or whatever, nga asa mo na gikan o lakaw, pwede yun mo muhapin diri sa South Point Food Express. Hadi na! Ha? So, nalingaro ba mo mga ads sa ato ang first episode for ACR? Just keep on sending your entries from Monday till Friday and we will have our second episode for ACR. Ha? Thank you so much sa mga nag-send sa lang entries last week, especially sa na-feature na mo karong adlaw for the advice. Thank you, Shima. And for the challenges, thank you so much. And for the review from the South Point Food Express. Salamat! Chikistanan na busog jud ko. Ha! So once again, this is Baby Dragon ang nagsasabing walay bating sudan sa taong walay dada. Ha! Hindi ko kali. Sige lang. Balik ba magkatawa? Nagkatawa, piso ka itong hanga part.